Hi, baby. See you later. Wait, I'll just go to the farm. Oh. I will not stay long. I'll be quick. Hi mga idol, magandang hapon po sa inyo dyan o magandang araw po. Dito mga idol sa akin sa Canada is alas 8 po ng gabi na, pasado. Kung nakikita nyo mga idol, ito ayun, padilim na po. So papunta ako mga idol dito sa sa pinapasok akong trabaho. Kasi may nangyari yatang hindi maganda sa isang barn ko. Dapat po mga idol mayroong ilaw. Kasi meron po kami ditong maliit na turkey. Yung mayroon po kami ditong grower barn. Kaso po walang ilaw siya. May light indicator po kasi sa labas ng barn. So kitang kita sa bahay kung naka-on siya o hindi mga idol. Ayan. Shoutout pala mga idol sa inyo, sa mga lahat ng subscriber, sa mga nanonood na aking video, mga OFW na katulad ko mga idol, mga nasa iba-ibang bansa dyan. Kumusta po kayo lahat? Magandang araw po yung mga nandiyan sa Pilipinas. Kumusta po kayo? So dito mga idol, di naman ako magtatagal. Yun na naman talaga yung punta ko sa bar na yon. Kung nakakita nyo mga idol, ayan. Ayan mga idol, nakikita nyo may ilaw yon. Pero yung isa, nandun sa kabila na yon, ayan mga idol, wala siyang ilaw. So kailangan ko siyang puntahan. O ano yung nangyari mga idol. So napakalakas mga idol ng dito. Napakalakas ng hangin. Grabe. Malamig na nga tapos malakas pa yung hangin. Alam ko mga idol dyan sa Pilipinas sobrang init. Pasensya na kayo, hindi ko kayo iniinggit mga idol dito. Dito mga idol sobrang lamig naman. Nakakasawa. Dito sa Canada yung hinahanap ng mga Canadians is yung init naman mga idol. So dyan naman sa Pilipinas is lamig. So magkakabaliktad mga idol. Ganun talaga ang mundo. Kumbaga hindi talaga totally perfect. Ay mga idol, so papasok muna ako dito sa barn. So kailangan ko kasi mga idol maligo. So ito yung tinatawag na biosecurity. Hindi ako pwedeng pumasok dito. So of course mga idol, mag-isa lang ako ngayong gabi. Kung pwede lang sana kasi wala naman sa akin nakakita. Pwede lang na hindi ako maligo, pero hindi pwede yun mga idol. Kasi biosecurity na tinatawag. So for example mga idol, carrier po ako ng isang virus na immune ako sa virus na yun mga idol. Pwede ko may transfer doon sa sa inaalagaan naming mga ibon mga idol. Kaya meron pong biosecurity na tawag. Ito kailangan ko maligo pag in and then pag out. Ayan mga idol, so makakadalawang ko ngayon gabi, dalawang ligo. Sobrang labig pa naman mga idol, kaya maglalakad ako pa uwi. Wala rin akong medyas. Pakita ko sa inyo ngayon. Wala akong medyas mga idol wala akong medyas mga idol, nakachinelas lang ako. Nakachinelas lang ako mga idol. Ay mga idol, pasok ko na muna po ako kasi padilim na. Pero, kasi kailangan mga idol, bago magdilim, kailangan kong na yan mga idol na ilawan yung loob. Kasi meron po silang dim na light para sa magdamag, para sa safety ng ibon mga idol. Ay mga idol, kita-kita ulit tayo. Saglit lang naman ako sa loob mga idol. Kasi ang gagawin ko ngayon mga idol, mag-ano po ako ng box. Pagdating ko sa bahay, mag-tape po ako ng box na para po sa Davao. Yung box na second box ko mga idol na papunta sa Davao. So humihingir na ako pasensya sa inyo mga idol kasi sobrang busy talaga ako kaya hindi ko magawa-gawa mga idol. Pero sikapin ko na ngayon, matapang ko ngayon. At least may lagay ko na yung iba at makikita ko kung kulang pa or sobra na yung pinamili ko mga idol. At may padala ko na ulit mga idol doon sa Davao. Ayan, pasok na muna ako dito mga idol. Kaso wala pala akong susi. Paano ako makapasok? So meron kaming susi dito mga idol. Ayan mga idol, ayan may ilaw na mga idol. So may susi kami dito mga idol, nakatago ako dito sa gilid in case na pang emergency mga idol. Ayan, pang emergency to. Halimbawa, nakalimutan ko yung susi. Ngayon nakalimutan ko yung susi, wala sa bulsa ko. So mayroon akong susi mga idol dito. So pang emergency to mga idol. Ayan mga idol, pasok na muna po ako Ay mga idol. Ayan po, kakalabas ko lang po ng itong building. Yun nga, kakashower. Tapos ko lang mag-shower mga idol kasi
ganito kasi nga grabing hangin mga idol dito sa sa may lugar ko. Kasi nga dito mga idol open field. Nakita niyo diyan sa likod ko na yan. Open field po yan mga idol. Kaya yung hangin dire-diretso papunta dito. Grabe. Yun nga mga idol, na-solve ko na yung problema nung isang barn ko mga idol. Siguro mga idol yung tao ko na pumasok kanina doon ay ginalaw niya yung mga idol, timer. May timer kasi yun mga idol eh. May timer yung barn ko, yung para sa ilaw niya is may timer. Ngayon may gumalaw yata mga idol. Kaya nagkaganon. Hello mga idol. So nandito na ako mga idol sa sa bahay. So ayan yung farm. Kitang-kita lang doon may ilaw yan mga idol yan. Yung may ilaw na yun yung mga idol yung farm ko. 3 minutes lang mga idol yung lakad ko. Kaya nandito na ako sa bahay. Grabe talaga hangin mga idol. Hi! I'm here! Yung aking little one mga idol, pinapakain ko. Hi! Oh, you have a burger! She's a burger! Ano lang naman to mga idol, laruan, pero looks like a burger, real burger. So yun nga mga idol. So yung total na ligo ko ng isang araw na to is 6. So 6 times ako mga idol na ngayon, naligo 6 times. Grabe. So kaya nung umaga pagpasok ko, in and out. Dalawa na yon, and then pupunta ako dun sa loob ng barn. In and out din na naman. So 6. Plus no ngayon dalawa, 6 mga idol. Grabe. So pagka minsan nga mga idol, nakakaligo ako ng 8 beses sa isang araw. Parang pakiramdam ko is parang nilalagnat na ako. Yung mata ko parang tawag dito. Mainit kasi sobrang lamig mga idol sa labas kasi then maliligo ka. Grabe. Ay mga idol, so mag-ano nga ako mga idol ng yung box. Dito yung ating box mga idol. Hindi ko pa talaga nagawa ito mga idol. Oh. What are you doing? Naglalaro yung mag-ina mga idol. Ayan, ito mga idol yung box ko. Ayan. So ayan yung box. Saka ito yung mga ipapadala natin mga idol. Wag, no. You know, baby. Baby yellow. Oh, baby yellow. That's baby yellow, right? Meet baby yellow. Ayan mga idol yung natin, mga spam. Marami-rami ito mga idol na spam. Ayan. At saka yung mga damit, mga toothpaste, sabon. Ayan. Hanggang dito na muna ang aking video mga idol. Maraming salamat po sa inyong suporta. Suporta nyo po sa PB team. Kay Paul. Or kay Pugong Biyahero mga idol. Maraming salamat sa suporta nyo. Ay mga idol, sana may padala ko na ito ngayong sunod na linggo. Now you say bye-bye now. You say bye-bye to my friends. Bye guys. You say bye-bye guys. Bye. Bye. Oh yeah, they're eating. Baby Yellow is eating. Ay mga idol, so hanggang dito na muna po ang aking video. Bye-bye. Ay bye-bye. Kita po ulit tayo sa aking susunod upload. Mamaya po magte-tape. So para bukas po may upload ko po mga idol yung mga ginagawa ko dito mga idol. Ayan. God bless you mga idol. Shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat po ulit sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel.